everyone! Welcome back to my channel. For today's video, ang gagawin natin is makeup tutorial. Yung mga halaga ng mga makeup tutorial na gagamitin ko is all under 200 pesos each. Parang hashtag tipid makeup tayo today. So, yun, without further ado, let's get started. Start na tayo. Hindi na ako gamit ng primer today dahil naubos na yung aking primer na tag 100 pesos. Mag-i-skip tayo sa primer and then ang gagamitin nating foundation is itong Perfect Stick ng Fashion 21. Ayan, meron akong review na nagawa nito. Ilalagay ko na lang siguro dito sa card dyan sa taas yung ating review nito. Ayun, 185 pesos lang siya. And ang shade ko ay almond. I think ito yung darkest shade. Maglalagay lang ako ng sunblock. Ayan. Lalabas kasi kami mamaya, so kailangan kong mag-sunblock, ganon. And in fairness naman, talagang consistent na ako sa paggamit ng sunblock. Ayun, maganda kasi talaga siya sa skin. And dahil mainit yung panahon ngayon, sobrang maaraw. Ang oras pala ngayon is magwawan na. Tirik na tirik ang araw sa labas. Okay, gagamitin na natin yung foundation. And yung gagamitin kong pang-apply is itong Everbelena na paddle brush. Ito 150 pesos lang din to. And okay na okay siyang gamitin kapag gusto niya na may coverage yung foundation nyo, ganon. Itong stick kasi na to, mas okay siyang gamitin kapag mga brush or paddle brush. Kasi talagang nabiblend niya. Unlike kapag sponge lang yung gamit mo. Lapit lang natin. Hindi ko alam kung kamatch ko pa tong foundation na to. Kasi ang tagal na rin na to sa akin. Mag-iisang taon na ata. So, ayun nga, medyo pumuti yung ating face, ganon. Sa mga skincare na ginagamit ko, ayan, hindi na siya masyadong match sa akin, pero okay lang. Babawiin na lang natin sa powder na gagamitin natin. So, i-blend ko lang siya. And one thing, maganda tong powder foundation na to. Kasi yung finish niya is, ayun nga, powder foundation, powder finish siya. Hindi siya malagkit. May natry na kasi ako dating, may natry na akong powder foundation dati. Sa Nichido ata, yun ang pangit. Sobrang lagkit niya sa face. Kapag biniblend mo siya, parang hindi siya nabiblend. Tapos ang dami niyang streaks, ganyan. So ayun, pag first layer, lightweight siya. Siyempre, kapag dinagdagan mo, medyo mafe-feel mo na yung foundation sa face mo. So okay na sa akin yung ganito lang. Isang layer lang ng powder foundation. Blend ko lang na maayos para walang streaks and everything. Diba? Sobrang natural lang ng finish niya. Hintab siya ng ganyan. Pero yung pag hinawakan mo, hindi siya malagkit. Ganun. Ating gagamitin for concealer is itong LA Pro Coverage. Pro Conceal pala. Itong LA Pro Conceal. Sa mall, nasa 200 plus ata ito. Pero sa Shopee ko kasi itong nabiling akin. 180 pesos lang to. Pero legit to. Original siya, authentic. Kapag sa online kasi talagang mas mura yung makeup. So, so pasok siya sa 200 pesos. After nyan, i-set na natin yung ating face. Ang gagamitin ko is itong pambansang loose powder. Ayan, Nichido. 150 pesos lang to. So, gagamit lang ako ng brush. And then, isa-set natin yung ating buong face. Uy, nakakatuwa. Ang ganda ng base natin. Pero kung titignan mo yung prices nila, sobrang affordable lang. Lahat pasok sa 200 pesos. Wait lang, zoom in ko lang. Ay, ang flawless ng face ko. At a bit darker itong foundation or yung base natin sa aking leeg. Pero sana hindi mag-oxidize. Pero feeling ko hindi naman nag-oxidize yung powder foundation na to. So, ang next naman ay sa kilay. And yung gagamitin natin pang kilay is pomade. Yung AOA, ito maganda tong pang kilay na to. Ayan, gumawa na rin pala ako ng full face AOA makeup products. Ilalagay ko ulit yung link ko dito sa taas. Ayan. Sa mga nakapanood na alam nyo, nirecommend ko itong AOA pomade brown na ito. 29 pesos lang siya, pero maganda yung quality niya. So, sa budget natin na 200 pesos. Pomade siya.
No, diba? Ang ganda ng kilay natin. Yan. Sobrang natural lang. So, ang next naman po natin ay sa ating eyeshadow. Meron ako dito may re-recommend na mura siya pero maganda yung quality. Meron ako ditong Careline and itong pink palette ng Everbelena. Hindi lang ako sure kung magkano ito. Na sobrang mura lang nito. Hindi ko lang talaga sure kung ano yung exact price nila. Pero sure ako na hindi ito lalagpas ng 200 pesos. Careline Hello Beautiful palette. Ayan siya. Pero ang problema ko lang dito wala itong matte shade. Pink palette ng Everbelena. Ayan. Ito 100 pesos lang ata or 150 pesos. Ito kasi ganun din. Wala din siyang matte shade. Ayan. Ayan yung kulay niya. O, diba? O, diba? Ang ganda. Sobrang pigmented nito as in. Ayan siya. Diba? Akalain. Mag-swatch tayo nitong brown na ito. At saka yung texture niya, ang silky. Ayan o, pigment at girl natin. Ayan, diba? Akalain nyo under 200 pesos, may mga ganito na kayong quality na eyeshadow na pwede nyong makita. So, dahil wala tayong transition shade or matte shade, kukunin ko na lang itong bobbiecosmetics. Ito, gagamitin din natin ito mamaya. Hindi ko din alam kung magkano ang price niya. Siguro ilalagay ko na lang dito. Ayan. Ito yung kanilang highlight, blush, contour, and highlight. Highlight ulit. So, ayan siya. May bronzer, highlight, blush, and contour. Itong contour na to sobrang dark niya. Pwede siyang gamitin pang kilay. So, ito yung gagamitin kong kulay sa ating transition color. Yung brush pala na to, this is from Sigma. Ayan. Nilalagay ko yung link sa baba. Ito na po yung ating transition shade. And kukuha lang ako ng shimmery shade sa mga palette na ito. And then ilalagay ko siya dun sa pinakagitna. Ito na lang din yung gagamitin ko. Ito. Gagamit ako ng sponge na applicator kasi mas maganda siyang gamitin kapag shimmery shade. Ganon. Shade na yan. Dun sa pinakagitna. Oh, diba? Pigment. And ito na yung ating eye makeup. Yan, sobrang simple lang. Parang pabebe lang. Ganon. Ating eyeliner. Ayan. Ang gagamitin kong eyeliner is from Miniso. Ayan siya. 100 pesos lang din to. Ayan, sobrang nipis ng eyeliner na ito as in. So, perfect siya sa mga gustong mag-eyeliner pero hindi halatang naka-eyeliner. You know what I mean? Hala, ang kapal! Parang napakapal ako. So, ayan siya. Medyo napakapal yung lagay ko. Hindi ko alam kung bakit. So, ayan. Ang ating mata. Curler lang ako. Yung gagamitin kong mascara is from Fashion 21. Ayan. Pasensya na sa kuko ko, guys. Hindi pa ako nakakapagpalinis. Okay na ako sa aking eyeliner. And mascara, ayan. So, ayan, para sa ating blush and contour, ito yung gagamitin ko. Itong bobbiecosmetics na Insta Runway Ready Contour Kit. Hindi na ako magbo-bronzer dito. Gamitin ko lang dito is itong blush at saka itong highlight. Yung sa highlight, ito, dito ko na din kukunin. Ganda! Ang last is ating lips. So, meron ako ditong dalawang combination ng lipstick na sobrang favorite ko that I've been loving lately. Wow! Big Bird. Ito yung parang feeling ko match na match sa akin. Meron ako dito Maybelline na powder matte. Ayan. Ang shade na meron ako is itong powder matte na toasted brown. Itong chillinude na powder matte din. Pasok ito sa 200 pesos dahil, to be honest, ito ay nagkakahalagang 300 pesos. Pero madalas namang nagsisale yung Maybelline ng mga
lipstick nila. And ayun, nabili ko tong dalawang to ng 199 pesos. So, bumibili lang ako ng Maybelline lipstick kapag sale. Yan, sobrang ganda ng combination ng color na to. So, yung ko ina-apply is ito, toasted brown. Kapag ina-apply ko siya sa lips ko, hindi yung swipe talaga. Dab, dab, dab lang. Para mas lightweight, mas maganda yung finish. Yan, ito yung itsura sa akin nung toasted brown. Papatungan ko siya nitong chillinude. Yung itsura niya kapag nahaluan na, diba? Sobrang ganda ng shade niya. Oh my gosh, ang ganda talaga. So yan, hindi ako nagiging exaggerated, pero ang ganda lang talaga nung napag-mix ko sila. Hindi ko alam kung na-appreciate nyo sa camera, pero in person, ang ganda ng kulay na to. Ang nauusong shade ngayon, yung sa 3CE, ganon, yung 3CE na shade, yung lip tint ng 3CE, yung mga shade, no? Ganun kasi mga nausong shade ngayon. So ayan, maganda tong alternative kung, syempre, ayun, medyo mahal yun. Okay na okay siya, diba? Mas na-appreciate ko siya in person. So, that's it for this video. Thank you guys so much for watching. Sana na-enjoy niyo itong video. Thank you so much ulit. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to subscribe, like, comment, share. Hit the bell button para notify kayo sa aking next video post. Wow. Okay lang. God bless everyone. Bye-bye. Bye-bye.